Hello guys, welcome. Nandito po tayo ngayon sa farm and resort ni General Harris Fama. Tara at lakbayin natin ito. Ito nga po pala ang kanyang pinaparenovate na building na kung saan old woods po ang magiging tema ng kanyang building na ito. Ang kanyang farm and resort ay may sukat na 3.2 hectares. At ito ay kanyang nasimula na po dati, pero gusto niya pong i-renovate po ito ng mas maayos. So kasama po natin ngayon si Christian. Nandiyan po si General Harris Fama. Pwedeng wala ng bintana kasi ang hangin naman nandito sa ano eh. Kasi dito Napakaganda ng lugar na ito mga kaibigan. Talagang maliwalas, presko. Ito yung kanyang mga collections. Iba't ibang collection po yan. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo yung mga iba't ibang award niya, iba't ibang medalya niya, iba't ibang coins niya, yung mga glasses, mga glass na collection po niya. Nasaan yung bahay ngayon? Bahala ka sa ano. Abuli mo, Kap. Walang oras yan ha, sige. Unlimited time. Pasok ka, tapicture mo. Yan po si Christian mga kaibigan. Nanguhuli na po siya ng Peking duck. Tulungan mo na, Hili. Tulungan mo na. Corner ron Jenny. Basta ano. Corner Jenny, corner. Yo. Taga mo sarap mo, yan. Bigyan mo siya ng tali. Ano? Yan, kunin mo yung tali. Ito, wala na, hindi na pulutan yan, alaga na. Lalaki yan. Kasi ang maingay, nakako. Tara at itutur po tayo ni General Fama. Hindi. Dabol. Pagkakasalang ng ano, ng konti. Ano? Malit ano? Ha? Ano naman may lahat ng putas, meron na. Meron na. Ano po yung ito yung Yan yung organic na pagkain. asola. Asula. Tamang pagkain naman yan. Ang bilis lang magparami nito. Ito, para ano? Picture mo si Kap, para video mo. Oo. Ito, ano to, mabot ng Meron na. 5 kilos din. Ano, Albert? Meron na. Meron na. Hindi ka dito, muna ano. Yun na yung itlog ng brown. Bigat pa dyan. Isa akong lagi ko kaya niya. Sila eh. Dak. Dinijit ako kasi maubos yung pera ko pag ano. Ayan, sige. Sa bilis lumaki yan. Yun yung sa yung RIR. Aray yan. Ayun. Kaya lang, pag pinakain mo mga yan, mga high blood na. Kaya control lang. Control din. Ano yan yung lumaki yan, nasama sa pagkain nila. Yan na po yung organic. Depende sa laki sir. Hindi, depende sa ano, sa araw. For example, ang RIR, iba ang presyo sa sasu. Kagaya nito, sasu ito. Pero tignan mo naman, oh. Oo nga po sir. Oh.
Yun ang RIR, yung ano, yung mamula-mula. Mamula-mula. Lalaki pa yan. Yung pag naglakad parang kuan, Oo. suma. Pero ito maganda kasi may itlog ito. Asan ba yung ng itlog? Masipag bang itlog yung mga yan Ang itlog niya parang dalawang ano, itlog niya. Okay. Ay, malalaki. Tignan mo yung ano, yung normal na kwanta. Yung normal na ito, ganito. Tinitinda ko, tinitignan ko. Ito yung ano, yung malaki. Ano pakain mo sa kanila? Kasi pag dumating na sa 6 months, 7 months, meron ka ng pinapakain na nangingitlog talaga. Yan siya nagmamalak na yun, sir. Oh, di ba? Kahit na walang lalaki nangingitlog, Oo, sir. pero pag pina-ano mo yon, pina-incubate mo yon, hindi yung mabibisa. Bubulok. May araw siya, sir May araw siya ng kuan. Yung Mayroon na rin ako incubator. 5 days yata, sir, dapat may incubate na siya. Oh, sige, doon tayo. Ba't wala ka pang tali? Mamaya. Ayun natin nag... Bigyan mo siya ng sako. Sige, mamaya na lang, kunin mo yung sako na ano. Pag nakawala ka, buga, tuy. Ano, yan. Kamagong, sir. Kamagong, meron na ako. Yung kamagong ko, galing nga sa, ano, Bicol eh. Pero matagal. Plano po ni General Fama na pagandahin itong farm and resort niya. At gusto niya itong maging pasyalan, bakasyonan ng kanyang mga pamilya. May mga iba't ibang klase ng hayop na po siya rito, mga iba't ibang puno na rin. Ito po ang kanyang farmhouse. Yan po ay 12 mga farmhouse na available po. Pero under Okay na lang. Kasi sayang din eh. pati na yung varnish na yun, sir. Ano? Dito tayo. So yan. Pari-pariho ito. May mga ano ako dito. 10 na bahay na ganito. Ang 3 nakuha na. May mga solar pa kayo nilagay sir. Solar yan. Hindi para dito ano. Parang kanyan. Magtatanim lang ang mga dito. Sa harvest na lang kaya harvest. Kunting-kunting. Ito kayo di masyado sa tubig ano? Oo sir. Eli! Halika! Sabutan tayo sa screen house. Ito yung part ng mga nabili ko ano, mga second hand. Lahat ng mga bubong yan, panay second hand yung mga yan. Hindi ko tayo mga may shop, kasi junk shop din ako. Oo, shop na rin. Oo. Hindi, magagamit lahat yan. Magagamit lahat yan eh. Kumbaga, patitignan mo pati itong gulong na ito. Tiningi ko lang itong gulong na ito eh. Ang 10-wheeler. Gamit ito. Yep. Buong paligid dito ng lalakad. Ito naman yung mga kwarto namin. May mga rooms na rin pong available dito. Yan po. Mga rooms po yan na available po. Pag-book na masyal po kayo rito. Buhati mo. Ay, butasan mo yan ha. Butasan mo. Ay, magaan. Pala. Butasan mo. Mabigat. Ayun ang mabigat. Puro ka. Kahoy yan. Ano tingnan ko? Parang may tao. May mga gusto mo kahit pa dito. Hindi mo dito mag-inig. Oo.
siguro. Yan, si Panayos lang ha. AJR, pag nag-chat tayo, patabakan mo ng dalawa para ano, ito tayo dito. Pero bad doon, pero kung na masyado ng pare-pareho lang din ano doon. Ano po, parang warehouse ang ginawa ko muna dito. Ito naman, ang ginawa ko dito, ito na yung pinaka quarter court. At ito, kasi masyadong ano yun, kasi dito ako nag-stay. Apa? Oh, ito yung mga coins ko. Yan sir, ang dami yung mga collection. Yan. Ito na yung mga sinasabi kong ano na yung natira. Ito, ang gusto kong sabihin sa'yo. Wow! Alam mo ka po? Kaya nga yung baka may concept ka na ano, ang idea ko parang unique siya na kahit na kapoy, pwede lang dito ang kapoy kasi bakal naman yung ano yun. Pero dito, Masarap yan dito sa kamay na. gilid nito, screen ang gagawin. Kasi yung screen, yung hangin naman. Hangin naman ang hindi pa nagawa. Kasi isa pa lang kami.